So yun mga Earth, meron tayo ngayon bagong binili sa Aerox natin si Takumi. Kasi medyo nagre-reklamo na yung battery niya. Ayan. So ito, i-unbox ko muna saglit bago ko sa inyo ipapakita kung para. Ayan. So ayan. Bosch UT-X7LBS. So tara, check natin. Kumpara natin sa stock. Ito muna yung laman. Papakita ko muna sa inyo yung laman mga rep. Bago natin ikumpara doon sa stock natin na battery. Kasi kung mapapanood nyo rin yung dati kong video, sinabi ko diba, almost nag-11 na siya eh. 11 tsaka minsan nagte-10. Tapos nagpi-flicker yung digital ng Aerox ko. Ayan. So mamaya papakita ko rin sa inyo kung ano. So ayan, manual, Bosch. Magandang pang alternative na rin to mga Earth kasi medyo mura na rin siya eh. Not like din sa original natin battery. Ayan. So ayan siya. Chawan! So ayan yung ano niya. Tapos papakita ko sa inyo kung paano isasalin tong itong ano niya. So sige. Yan. Yung acid, ano ba to? Acid, sulfuric acid niya. Yan. Para gumana tong battery. Maganda tong ginawa nila kasi hindi kagad nila nilagay dito para hindi matuyo. So dito nila nilagay kaya pag bago bili, ito muna ilalagay natin. Yan. So yun. Tatanggalin ko muna yung luma tapos papakita ko sa inyo kung ano yung diferensya sa bago sa hindi. Ayun mga Earth, isalin muna natin to. Itong sulfuric acid. So konting init lang kasi medyo nakakali ano, ayan, no? Sa kamay, bawal din sa kamay. So wala tayong gloves pero mag-iingat na lang din tayo. Ito yung ano niya. Ayan, tanggalin muna natin to. Yun. Tanggalin natin. Ayun. Tapos ito. So ingat lang mga Earth dito kasi medyo alam nyo na sulfuric, ayan o, sulfuric acid. So sabi sa manual, wag daw pa ganun ang tapon, wag daw diretso kasi dapat daw dahan-dahan lang, patagilid. Ayan, patagilid siya. So yun, open, ito na-open na natin. Ano ba ito? So may mga alloy siya mga Earth. So hindi rin natin patanggalin muna yan isa-isa. So tanggalin ko muna mga Earth. So ganun pala mga Earth. Ayan. Hindi nyo na pala siya tatanggalin. I-re-recta nyo na siya. Tapos ito yung pambutas. Ayan. So check natin. Pero dapat daw nakatigilid. Okay. Kailangan muna pala talaga butasan. So butasan ko muna mga Earth. So yan, may manual naman mga Earth. Kaya malalaman nyo kung paano. So yan, binutasan na natin. Ngayon, sabi dito sa manual is patagilid. Patagilid daw ang lagay. Patagilid. Ano ba ito? Nalagay na natin mga Earth. So hayaan lang natin siyang yun, hindi nakikita sa camera. Ayan, hayaan lang natin siyang bumaba yung acid. Ayan. So hawakan nyo na lang muna para ano. So balikan ko kayo mga Earth pagkatapos na ito.
yan, tapos na mga herb. Ganun pala technique. Pagka nilagay mo pala dyan, ididingin mo to para pumasok dun yung mga ano. Ngayon, natapos na. Ayan. So, natapos na siya, di ba? Doon natin sa lalagyan nito. Takip. Babalik nyo siya dito. So, do not open. Para mas secure. Yan. So, medyo masikip siya mga herb. Pag meron kayong ano, lagyan nyo na lang din ng electrical tape. So, medyo mainit siya kasi ano. So, okay na siya mga herb, di ba? Ayan. So, ilalagay na natin dun sa motor. Kasi di ba kanina, nakita nyo naman kanina kung paano kumpara sa luma at sa bago. Ayan. Yun mga herb, ipapakita ko na sa inyo kung bakit ako nagpalit ng battery. Kasi makikita nyo dun sa panel kung ano ba yung pinaka voltage niya, bakit ako nagpalit. Ayan. Papakita ko na bakit ako magpapalit ng battery. Kasi 11.6, ayan. Tapos, pagka ini-start ko siya mga herb, para siya nagbi-blink na ganun. Ayan. Ayan. So, ibig sabihin, pag ganun na yung nangyayari sa inyo, palitin na yun. Ayan. So, mamaya, tanggalin natin yung battery dito para makita natin kung ano ba yun. Tapos, meron pa akong papakita sa inyo kung bakit talaga ako nagpalit na ng battery. So mga herb, ito na yung battery natin na stock Yuasa. So pares sila ng ano. Ayan. So medyo mataas na ng konti itong Bosch. Pero fit naman yan, mamaya isasalpa ko papakita. Pares din silang mabigat. Ayan. So ito din yung reason bakit kailangan ko na rin talaga magpalit ng battery. Kasi nakadalawang charge na ako dito. Tapos ayan o, mapapansin nyo yung kabitan niya ng ano is ayun, sira-sira na. Pero sigurado ko naman na mahigpit talaga yung kabit ng ayun, naputol na. Ayun, naputol na lalo. Ayan. So ito rin, ganun din yan, yung kabila niyan. Ganyan. Ayan. So, ano na kasi to, tingga lang to mga herb. Ayun, tingga. Ayun. So, kaya na rin ako nagpalit ng battery. So ito, titignan ko kung mapapaayos ko pa to sa shop ng Motolite. Para pang series na lang to kasi kahit pa paano malakas pa rin naman. Ayan o. So, trinay na rin ng tropang buksan kung malalagyan ba lang ano. So, ang hirap. So, yun lang mga herb. So, sasalpak ko na itong Bosch. Ayan, sasalpak ko na itong Bosch dun sa Aerox natin. Kasi papakita ko rin sa inyo kung ano ba yung naging resulta niya. Ayan. So, babalitaan ko na lang din kayo kung naging okay ba o hindi. Mga herb, nakabit na natin. So, itatry ko naman ilagay itong ayun, nakabit na natin, di ba? So, itatry naman natin ito. Kasi medyo mataas to ng konti. So, lagyan naman natin itong ano, kung magpipit. Yun. Try ko, ipitan muna mga herb. Ayan, naipitan naman mga herb. Ayan, oh, kita nyo. Medyo nakaumbok na ng konti, pero naipitan naman ng konti. So, pupuksan na natin to. Tignan na natin kung ano bang kakalabasan ng ano niya. Yun, 12.2. So, check natin. Yun, oh. One click lang mga herb. So, okay. So, sabi kasi dun sa manual, once na nilagay mo siya sa motor, tapos ang reading niya is 10 or 11, i-charge nyo muna siya ng 30 minutes. Pero sa akin, nakita ko 12.2. So, pwede na yun. So, ngayon, papainitin ko muna yung motor para malagyan ng konti. Yan. Tapos, check natin kung ilan ba yung kakalabasan niya. Kasi dapat mga 12.5 yan mga herb. Yan. So, yun lang mga herb. Mamaya check na natin to kung ano ba nakakalabasan niya. So, shoutout muna pala kay Raymond Mendoza. Ayan, nagpapa-shoutout siya sa San Andres, Manila. Ayan. So, admin ng ano yun, Aerox Nation 155. Ayan. So, shoutout sa'yo, Raymond Mendoza. So, ayan, check na natin kung ilan ba yung kakalabasan ng battery niya. So, off ko ulit. So, yun, 12.5. Ayan. So, okay na yan mga herb. Kasi 12.5 o kaya 13 ang pinakamaganda.
So, paki-like po yung video natin, tsaka paki-subscribe naman rin po. Salamat!